Yawan lang tanin mo. Sanday, kala ko mo kwartas yun. Ikaw rin kay buong mga Hey, marusap ka. May kakait ko. Mga sa loohon. Isus bilang. Ayaw naman pangilan po, tanay ko negosyo. Kanunay kong matapang kwartang sila nito ni. Pagbilyo. Kilo ko eh. Wala akong 10,000. Diba 5,000? Sus, kung di malasan kas madyungan, ay di na maabot ang 2 ka oras, no? Siya ako sa nimo. Pagtigo mo eh. Amaw, ano ko na matigo ng ko? Ha? Ang matigo ng ko? Ako masakit ko, naaman sa silinit at sulpilo mo, ay gasto. Kuya dong, mapahimus ko, no? Beh, porta, hatati ko. Basta kayo na gini mo lang. O nga nang di ba ko na kumangayo? Ha? Maganang kwarta, ha? Dilit na na pinatuan sa mong segundo na kay Bawang, pinaspasa na mo. Ay, tagay ko ha, kung hero na bagus madyong nga na. Sa bayon, sabi mo kung busa o lisod. Kuwat oy. Dali, ada yun, dali, tuwa tayo. Na, ihap na sad. Tanaw pa ganita. Oh, saan ni? 50? Eh, pilang na mo? 5,000, uy! Noong sa kanong lang, ang bilbil lang ng baba ni mo. Eh, kung gawat anak, sa pagtuloy mo na ko po, ha? Hala ka diha. Sinampak biyan mo bilang mo eh. 5,000 pesos, imong payong ako. Ikaw mo ka, Andres. Ikaw tali. Sus, panikay-sikay sa mo bilang mo eh. Pangagdaw. Ay, unsang lagi kong hagdawon dong. Nang 4 rupilyo, nas kadiro. Di ko kaabli, di makuha. Oh, 500 pesos. 500? Ay, asa, biyan mo bilang mo eh.